Punta na ng Dagupan ah. San Fernando, La Union. Si Optimum Pride ah, si Optimum Pride. Check niya, hey. Grabe. So we're back again guys. Hold up. So yun no. Bali dito ko na in-introan kasi andito ako ngayon sa bahay ng girlfriend ng barkada ko, si Brother Since Birth. Kilala niyo naman na. Dito ako ngayon sa bahay nila. Naantay naliligo pa siya. Then si brother naman on the way na siya dito. Kakagising niya lang. Time check nga pala. 12:16 na. Then yun ang usapan kasi 11 AM is ready na dapat naka-bounce na. Kaso, yung meron pa akong pinuntahan, tapos alam kong tulog palagi kasi akong advance mag-isip. Yun na pupunta tayo ngayon sa LU. Tinatawag nilang La Union, guys. Then, pero ang pinaalam ko lang kay mama na pupunta tayo ng Dagupan lang. Kasi syempre pag sinabi kong pupunta ako ng malayo, is baka pagalitan ako. O di kaya naman hindi ako payagan. So yun yung marketing strategy ko. Ito, makikita nyo naman guys kung anong sinabi ko. Ayan maalis lang ako punta ako ng Dagupan. Pengi sir na panggas. Bigil na ka? Sige na, panggas Wala lang. akong hanap buhay. Sige na, panggas lang. Tigil ka, wala akong hanap buhay. Kiss mo sir na ako, bye-bye. Kiss mo ako. Kiss mo ako. Punta na ng Dagupan ah. Bye-bye. So ayun guys, kita nyo na. Then yun yung pinaalam ko, pupunta lang tayo ng Dagupan. Kasi pag Dagupan malapit lang naman eh. Siyempre, utak. Ay mama, shoutout sa'yo. Mawag mong pagalitan pag napanood mo tong video na to sa vlog ko ah. So ayun guys tinuruan ko lang kayo ng strategy kung paano makatakas sa magulang nyo na hindi ang papayagan kayo. Yung nga lang, hindi tayo binigyan ng panggas. So, provide na lang natin. Then, ayun. Guys, kita-kits na lang mamaya kung anong kaganapan. Then, yun. Ingat na lang sa atin sa daan. And God bless. And, yun. Update na lang kung anong meron mamaya. Psh! So, yun na guys, Kakasama na kami ni Brother Tol, ni girlfriend niya. Hoy, may kakaway ka na naman. Then nakasama ko na si Brother Tol, tapos si girlfriend niya, as usual. Ano na naman tayo? Third wheel na naman tayo, chopper na naman tayo. Girlfriend, baka naman, nasaan ka na? Tayo na, ipagkarera ka brother na naman. So yun guys nag-update lang ako na dito na kami sa La Union. Siguro mga 2 hours na pa bago kami makapunta ng Yan guys, montage muna natin. Enjoy na lang kayo guys. Soon up. So yun na guys, nandito na tayo sa may San Fernando, La Union. And kakain muna kami guys. Yan, check nyo. Grumpy Joy's Grill. Grumpy Joy sir. So ayun guys, kain muna tayo.
So yun na guys, na-update lang. Kakatapos na namin kumain and pauwi na kami. Ginabi na tayo. Ito, nag-CR lang kami saglit. Then, yun. Kakapagod, grabe. Kita-kits na lang tayo sa bahay. Kung sakaling papagalitan man tayo ni mama. So yun. Ama, alam mo kung saan napunta yung anak mo. Yun, kita-kits na lang tayo dun guys. Sana hindi tayo pagalitan ni mama. Panoorin mo tong vlog ko ah. A few moments later. Ano kumain na to? Bata buong araw siya hindi kumain? Malis kayo kanina? Kami nga, pumunta sa Nasito sa Pasamlawan. Nakapag-withdraw kayo hindi? Hindi ko raw kumain. Hindi daw kumain yung baby ko. Wow. Sino na kumain na? Bakit lahat na napunta namin sa ano? Sa Dagupan. Nabuli. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ma, ang layo ng Dagupan. Saan kayo pumupunta? Malapit lang naman, Dagupan lang. Oy. Matulog na kayo ng oras na ba? Na oras na? Wag po. 9 pa lang. Kala ko alas 7 pa lang. Ang aga-aga pa. Sleep ka na ba? Good night. Kain ka na doon ah. Pero kumain na ngayon mong gabi to ah. Oo, yung tira dyan. Buti na kumain mo eh. Nakakapagod yung pinuntahan doon. Panoorin mo yung vlog ko ah. Panoorin mo ah. Mag-edit ko pa lang ako tapos pupost ko bukas with. Basta yung nakikita. Kaya nga. So yun na nga guys no. Dito nagtatapos yung vlog ko. Sana nagustuhan nyo yung mga pinuntahan namin. And guys, soon up. Peace out. Wait lang. Kung nagustuhan mo itong vlog ko, like, comment, share, and ano sasabihin mo? Bye! Subscribe. Soon up. Peace out. Peace. Shh.